diri sa Boljoon karon, if mag-check-in mo sa Mugna niya Beach Resort, pwede na nila phone mga 1 minute na mabot na mo diri. So, dako kayo mga accommodation. Tara! Napa sa unahan. Napay laing cave diri, katulad na cave. Ano ang katulad na cave? So, ano ang third cave? Then here, napay doon ang rock formation sa lagpo. Okay. So guys, Instagrammable kayo ang lugar. So check-in mo sa Mugna niya Beach Resort. Per night is 4,800. Naana siya tulo ka rooms, duha ka air-conditioned rooms, and usa ka fun room. Dayon, naa sila dining area, na sila kitchen, kumpleto sila. Then naapoy alcoholic drinks, naapoy mga soft drinks, and then naa sila tulo ka CR. Naay tulo ka toilet and upat ka shop. Tulo ka shower area. So thank you so much everyone for watching this video. I hope to see you on my next vlog. Bye! Nindot kita naon, mura mo glas bukid. Oh, higa da. Bye bye, bye bye.